Good morning. Good morning, pretty love love. Hey, good morning. Hi. Hi. Good morning. Good morning sa lahat. Goedemorgen. Magandang umaga. So, ayan, nagsusnow pa rin sa amin, no? Sobrang thick pa rin ng snow. Pero, maaraw na siya. Hindi walang masyadong clear, no? Ayan, yung tulips ko pala, ano na siya, nagwi-wither na. Sa Bisaya pa, nilaos na. Sa may living area naman, ayan. Makikita nyo na yung reflection ng araw o yun sa mga kapitbahay namin. Ayan. Hindi masyadong clear, no? Ayan yung anak ko. Tumitingin sa akin. Malamig nga. Ayan. Pasensya na kayo sa amin, no? Makalat. But anyway, guys, while nagiging masyadong malamig these days, yung breakouts ko din dumadami. Ayan. Ana, ayan, grabe dito. Oh, ayan, ayan. Kaya hindi ako nagme-makeup talaga these days. Nag-ano lang ako, moisturizer sa lips and then kilay minsan. Ayan. Oh, ayan, galit na si Madam. Oh, galit na. Gusto ko palang magpasalamat, guys, no? Dahil 500,000 subscribers na tayo. Charing lang. 500,000 daw. Ano, 500. Pagising ko kanina, ano na, 504 yata. So, nakaka-happy din, no? Kasi 2 weeks ago, nasa 100 plus pa lang ako. So, now, nag-increase na siya every day. So, maraming salamat po sa mga nag-subscribe and sa mga nanonood ng video. And then, yung ano po natin, yung video ko na nagluto ako ng Filipino food para sa mga in-laws ko, no? Ano na siya today, mag 11,000 na siya. So, nakaka-happy talaga, guys. Hindi ko naman expected yun. So, thank you so much, guys. Salamat talaga. Kakainin ko na ang aking madam and na din ako. Mag lemon juice, tas mag bread and also mag milk mamaya. So I hope everyone's having a nice morning. Kung umaga pa sa inyo or you're having a nice day or you've had a nice day kung saan man kayo sa mundo. So yan, nakaka-happy ang weather today kasi may maaraw na. I think pupunta dito yung ano ko, mother-in-law ko kasi 2 days na niyang hindi nakikita si Ana, no? Kasi nga ang kapal ng snow. Sana ano, yung car nila mag-start kasi daw kanina ayaw daw mag-start ng car nila. Hey! Hello! Hey, Bejumu? Bejumu, Ana? She's a little bit tired, I think. Yung ano, pinili nila na car seat ni Ana, hindi pa namin na ano no na install sa sasakyan. Hey! Asa ka padung day? Padung kag Cebu? Ana, papunta kang Cebu? Hala. Hala ka diha. Hala ka diha. Love. Hala. Ayan, kailangan kong linisin pala itong oven namin. Ay, kasi ang Hacho! Tingnan nyo guys, gano'ng kakapal ito. Ayan. Ito po siya kakapal ang snow. Ayan. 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 Hi, Maisha. Hi. Hello. Ay. Gusto niya yung camera. Ayan guys, napatulog ko na si si Ana. Tas at the moment, ayan, nagumagawa ako ng tomato soup para sa lunch ni Ruth for this week. So normally, when he has lunch, he usually has tomato soup or apple or tomato soup and toasty. Yung toast na may yung sandwich na may cheese lang or kung wala namang cheese, yung ham lang yung kinakain ni Ruth with the bread. So ayan, nagsusnow na naman guys. Nagsusnow na naman. Akala ko wala na snow.
Maaraw kanina pero ngayon wala, makulimlim na naman. Tas ayan, may snow. I-prepare ko lang tong ano no, tong meatballs ba. Napakita ko na to sa vlog ko, guys. So ayan, I hope mapanood niyo yun paano ko ginawa yung tomato soup na recipe ng mother-in-law ko from her mama also. Turo din ng mama niya sa kanya. Yung tulips natin wala na talaga. I-ano ko na yan, itatapon ko na yan. Pusin ko lang to no. While gumagawa ako ng meatballs, chika-chika muna tayo no. So ganito lang kalaki. So yeah, these days guys, hindi kami nakakalabas masyado. Kasi masama ang panahon. Wala pa rin akong work, no? Dito kasi wala mang magbabantay sa anak ko. Baby pa naman. So, napagkasunduan namin na hindi na muna ako magtatrabaho. Ako na muna ang nagbabantay kay baby. Alam nyo yun, yung nagtatrabaho kayo, tas hindi naman kayo financially dependent kahit kanino. So, medyo naninibago pa rin ako ba na yun, yung wala kang trabaho, so wala kang sariling income. Yung ipon ko naman, ubos na. Kasi 1 year na din akong walang trabaho since umuwi ako ng Pilipinas to give birth. Tapos ayun, pumunta na kami dito sa Netherlands. So yeah, sinasabi ko talaga sa partner ko na naninibago ako. But yeah, sinasabi lang niya sa akin, kung may kailangan ka, sabihin mo lang sa akin, ganyan. Just let me know if you need something. Pero alam nyo yun, yung hindi ka sanay na nakadepende ka sa kanya, sa ibang tao ba? So hindi ako nanghihingi talaga ng pera sa Minsan gusto kong gawin lahat. Alam ng partner ko yun. So sinasabi niya sa akin, don't pressure yourself, ganyan. You're already, sabi niya sa akin kagabi, huwag mo lang daw i-pressure masyado yung sarili mo. Pero ayun kasi nasa bahay ako, so feeling ko, hindi ako natatrabaho, so feeling ko, kailangan ko gawin lahat, ganyan ba? Kahit hindi naman talaga, hindi naman sinasabi ng partner ko na, uy, ikaw, maglaba ka dyan, or maglinis ka, or gawin mo to lahat. Hindi naman siya ganyan. Tas tinutulungan niya naman ako sa mga gawain sa bahay. Yun, yung gusto kong gawin talaga lahat, yung nakaplano na sa isip ko ba kung, bukas itong gagawin ko, maglilinis ako sa kwarto, or maglilinis ako ng CR, or may lulutuin ako, or ganito, ganyan. Nakaplano na siya ba? Pero, pag hindi siya nasunod, parang hindi ko nagawa, na-frustrate ako. Kasi gusto kong magplano, ganyan. So, sabi niya sa akin, hinay-hinay ka lang. Hindi naman dapat gawin to lahat-lahat. But, yeah, I know, I don't need to pressure myself. But, alam niyo yun, yung feeling na gusto kong may gawin ba? Ano ba naman tong chika na ito? Asa tagal kasing matapos nito eh. So, anyways, guys, ito talagang video na to, appreciation video to sa mga bagong subscribers, bagong kaibigan natin sa YouTube world. And gusto ko lang mag-shoutout talaga sa mga very supportive ko na YouTube friends, no? Lalo na kay Madam Bella YTC, kay Stephanie VDW, and kay Juvie Rollies Vlog in Austria. Din sila, mga mommy vloggers din sila. Char. Si Bella YTC and si Stephanie VDW, na sila? Monetize na nila. Kaka-monetize lang nila. So, nakaka-happy. So, but, yeah, salamat talaga, sa mga supporters natin. Actually, wala talaga sa plano ko talaga. Hindi ko ma-imagine na mag-video pala ako, no? People are more hooked on the internet. Nanonotice ko nga, yung mga artista, I think lahat ng artista may YouTube channel na. Ayan. At least hindi na tayo yung mga curiosity natin about sa mga artista na. Kasi nakikita nyo na yung buhay nila ba? Natin pala. So I'm not sure, siguro nabanggit ko na to. Nabanggit ko na sa vlog ko before na these days we've been watching Blacklist. Ako nakakapag-Korean drama, guys, kasi nga during my free time naman in the morning, I get 1 hour free time in the morning and then another hour in the afternoon when my baby's asleep. But these days nag-e-edit ako. Nag-e-edit ako or nanonood ng mga
premiere or video ng mga friends ko. Ganyan. Support ba. Tapos na to, no? So, I'll check na. So, that's guys. Kasi, nag-deep fry ako. Ayan. Ang lamig. Ayan. So, ito na guys, yung ano natin, yung potato fries. So, lagyan ko lang ng powdered sugar ba? Ayan. So, lumabas ako guys, no? Punta kaming supermarket. Kasama ko yung father-in-law ko ba? Ayan. Ganda sana ng panahon. Shaky tayo, no? Kasi wala akong tripod. Your Ferrari is by the corner. Ayan, mainit guys, no? Pero snowy ba? Hindi pang snow tong ano ko, sapatos ko, pero carry. Snowy but sunny. Yeah, That's really... that's right. Yeah, sun is shining. It's like Austria when you have vacations. Yeah? Yeah. It's we call like it, this? Yeah, then it's Guys, about ang ganda 1 degree or minus. Get the word, you have This to is push the boss away. You have to become boss there. You can buy a house like that. That's too big for Too big? 3 people. Sa center na kami. Ayan guys, bahay na po kami, no? And yeah, sobrang lamig sa gawas ko. Sa labas. That is Anna! Hindi ako sure kung ilalabas ko to kasi okay naman yung panahon. Pero sobrang lamig. But yeah, salamat ulit sa mga bagong subscribers po natin, no? I hope everybody's safe. Stay safe lang po tayong lahat. And yeah, salamat sa panonood sa aming mga video. And kaka-check ko lang din ulit po. Nasa ano na tayo? 600,000 subscribers! Ireng. Charot lang. So, 600 na po tayo. So, nakaka-happy din. Yeah. But anyway, guys, I'm gonna close this vlog. Salamat sa panonood ulit. And see you again sa aming susunod na vlog. Right, Anna? Toch? Say bye-bye. Bye-bye po. Babush, mush, mush. And please don't forget to subscribe if you haven't. Yeah, so God bless.